Bagamat mataas ang alon sa baybayin ng Nibaliw Vidal sa bayan ng San Fabian, Pangasinan noong Sabado, March 14, sinuong pa rin ito ng mga kinatawan ng Philippine Coast Guard. Ito'y para sagipin nila ang 5 individual na yan matapos tangayin ng malakas na alon. Dami. Sa investigasyon ng Philippine Coast Guard San Fabian Substation, nagsasagawa sila ng routine shoreline patrol nang makatanggap sila ng ulat na may nalulunod sa lugar. Pag mga ganitong season, ma'am, ganito talaga dito. Pag mga itong season na ganito, pagpapasok yung summer vacation, pag mga ganitong sitwasyon na isog na masyadong lumayo at mag-observe sa mga safety advisories na binibigay ng Coast Guard Substation sa Fabian, o kaya ng mga iba pa na mga katulad din namin. Ligtas namang naiahon ang mga mag-anak. Wala namang nasaktan sa insidente. Nagpaalala naman ng mga otoridad sa publiko na maging maingat sa pagligo at paglangoy sa dagat, lalo na't inaasahan muli ang pagdagsa ng publiko sa mga beach ngayong tag-init. Angel Arquero, RNG News.